Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is Grace's Secret File. Si Grace na in love sa isang OFW na pinsan ng kanyang katrabaho. Ipinaramdam ng lalaking ito na siya lang at wala ng iba. Pero dahil sa social media, meron siyang naramdamang tug at kahina-hinala. Kaya naman nag-obserba siya at nag-research at nalaman niya na hindi pala siya yung legal girlfriend but the kabet. Yung akala mo may ibang babae, yung pala ikaw yung ibang babae. Ikaw pala yung kabet. So, ang ginawa niya, wala nang sabi-sabi, binlock niya na yung lalaki. So, bakit daw binlock agad? Para fair, it's a tie na lang. Hindi naman deserve ng closure yung mga ganong klaseng lalaki. Dapat bitaw na agad, ghosting na lang. Anyway, pakinggan na po natin ang mga kabisyo natin nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reaction. Ito po ang sabi ng ating kabisyo na si Darwin Russell. Napaka-manipulative at deceiving nung lalaki. Halatang naloko niya yung mga friend niya at yung sender. Pero buti na lang hindi siya totally nahulog sa patibong ng boy na maging kabet. Kaya much better kung i-observe ang intentions ng tao. Either boy or girl kung totoo yung motibo sa panliligaw sa iyo. Yan po ang sabi ni Darwin Russell. At least hindi na nagtuloy-tuloy ang pagiging kabet niya, right? Buti na lang. Ito naman ang sabi ng ating kabisyo na si Richard Ontuka. Listening all the way from KSA. I just want to congratulate si ating SF Center for being smart at hindi siya pumayag maging kabet. She is a fine woman. Pasalamat na lang si kuya at hindi ugaling kanal si ate. Kasi yung iba, or kung iba yun, malamang sa alamang, lintik ka lang ang walang ganti. Kay ate, good job. Hope na sana mahanap mo yung deserve mo, yung ikaw ang legal. From Richard Ontuka. Actually, kung ugaling kanal yan, malamang sa malamang, inaway na yung legal. Or kinalat na, pinost ka na sa social media. Oo, lahat ng kahihiyan nandoon na. Buti na lang. Hindi niya na pinag-aksayan ng enerhiya yon. Anyway, ito pa sabi ni Charles Sancho. Cheating is a choice, not a mistake. Nakakapanggalaite yung lalaki. 1 taon kang niloko, girl, oh. Samantalang itong lalaki, enjoy na enjoy lang. Well, ang mga taong ganon, F-person lang. At hindi deserve ang atensyon natin. From Charles Sancho. Ito pa sabi ni Angel Alan Avanzado. Happy beautiful Monday, DJ Rocky. Para sa SF Center natin, you are so lucky kasi sa social media or sa cellphone pa lang kayo nagkakausap. At dun mo rin nalaman lahat ng kalokohan ni Guy. Para kang lumaro ng Cara Cruz na pareho ng tao ang pamato ninyo. Kabig niya lahat. But thank God na save mo ang pamilya mo sa isang lalaking mandoloko. Yun lamang po, God bless. Kaya nga, Angel Alan Avanzado, buti na lang hindi napakilala sa magulang. So tandaan niyo po, hindi porke ipinakilala na sa magulang, tapat at na totoo sa iyo. Yung iba kaya gusto makilala ng magulang para isagad niya pa yung panloloko niya. Para maramdaman mo kunwari na sincero siya at talagang legit na wala siyang sabi.
Eto pa sabi ni Ernesto Nogiboy Acha Jr. Napakainit na hapon dito sa San Mateo Rizal. Ang masasabi ko lang kay SF Sender now, ika nga nila, pagmahal ka may paraan pero kung hindi naman may dahilan, wag na ipilit ang sarili sa taong hindi ka mahal. Sayang ang oras, try to love other person, yung ikaw lang ang mahal at espesyal sa buhay. Marami pa dyan, wag mawawala ng pag-asa. Yun lamang po from Ernesto Nogiboy Acha Jr. Robert Tirao says, hindi mo siya deserve. Pinaniwala ka niya sa sinabi niyang ikaw lang. Pero may iba pala siya, kaya pabayaan mo na, makakakita ka pa ng mas deserve mo. Ito pa sabi ni Jomar Palulim, buti na lang si Ate Sender, hindi katulad ng ibang babae, nakakagigil yung lalaki, sarap yakapin sa leeg ng sobrang higpit. Charot with harot. Emmy, palagi na lang umaasa, emote siya says, dahil sa mga ganitong sitwasyon, natatakot na ang ibang mga kababaihan na pumasok sa isang relationship. Kaya mas mabuting maging single na lang forever. Yun lamang po. Maraming salamat. Emmy, palagi na lang umaasa. Emote shot eh. Bagay sa yung pangalan mo. Anyway, hello din kay Bernard Laurejas. Red flag talaga yung OFW na yan. Ang dami pang nag-comment sa ating secret file for this afternoon. And masasabi ko lang sa'yo, secret file sender, buti na lang strong-willed and strong-minded ka. Bakit? Kasi kung hindi ka ganun, malamang sa malamang, iskabetse ka pa rin ngayon. Tinuloy-tuloy mo pa rin yung pakikipag-usap dyan. Minsan kasi hindi na kailangan talagang magkaroon pa ng closure yung isang relationship. Para saan pa kasi yung explanation ng lalaki? Yung malinaw naman, niloko ka. Ano yun, para madepensahan niya yung sarili niya na, ay hindi, pinsan ko lang talaga yun. Ay, anak pala siya ng nanay ko, kapatid ko siya. Or cousin ko rin yun, as in, kasintahan. Charot, darot. Diba? So tired of feeling bullshits. Yung alam mo naman ba't ka pa magpapauto? Diba? Yung alam mo namang may defect na yung binibentang produkto tapos bibilihin mo pa? No way. Pag alam mo nang hindi kalidad yung produkto o hindi kalidad yung serbisyo, wag mo nang bayaran, wag mo nang bilhin. Iwas ka na agad. Yun lang yun. Para hindi sayang yung i-invest mo, hindi sayang yung panahon mo, hindi sayang yung oras mo, hindi sayang ang mga luha. Ganun. Right move, secret file sender. And naisip ko lang dito, para sa mga kabisyo natin out there na nagmamahal sa malayo. I mean, may minamahal sa malayo. May distansya. Hindi pa nakikita yung taong ka-chat, ka-video call, na sinasabi nilang jowa na nila. Tapos ganito yung nangyari. Isipin nyo na lang na walan lang kayo ng kausap. Hindi kayo nawalan ng minamahal o nagmamahal sa inyo, nawalan lang kayo ng kausap. Yun lang yun. May malalim na ba kayo na ugnayan? Nakapagpundar ba kayo ng bahay? Naku, huwag nyo kasing agad gagawin yung ganun. Lalong-lalo na kung hindi mo naman nakakasama 24/7. Lalong-lalo na kung alam mong sa computation mo, lugi ka. Egol ka. Dapat kahit papaano, simple ka lang mag-compute. Ganyan, ano kayo mga na-invest ko dito, ganyan-ganyan. Lugi ba ako? Ay, hindi, patas lang. Pag ganon, carry pa, diba? Although, hindi naman tayo dapat nangungwenta. Pero doon ka sa medyo sigurista. Hirap magtiwala ngayon. Ultimo, yung kaibigan nung tao sumasabay sa panluloko. Mga katrabaho pa, sanay na sanay sa galawan. So iba pa rin yung pakiramdam na nakilala mo talaga ng lubusan ng isang tao. Pag consistent siya sa kanyang mga salita, sa kanyang mga gawa, kapag napuntahan ka na, kapag consistent lahat, from his actions to his words or from his words to actions, at nakikita mo talaga na ikaw lang at mararamdaman ng puso mo kung ano nga bang intensyon nitong taong to sa'yo, then go ahead, diba? Ito yun. Pero pag ganyan,
na hindi mo pa naman talaga nakakasama, hinay-hinay lang. Hindi naman kailangan magmadali sa ganyan. Tsaka kapag mainit, napaso ka, bitaw mo talaga agad. Hindi yung itatry mo pa, ay baka lumamig naman, okay lang yan. Kasi hindi mo naman mabago yung ganun. Ang hirap makipagrelasyon sa cellphone. Alam mo yun. Tsaka kung hindi naman talaga malalim, nasaktan lang yung pride mo, move on with your life. Marami ka pang makikilala dyan. Marami ka pang matatagpuan. Ang sarap sa pakiramdam na nasa tamang tao ka, inaalagaan ka, na minamahal ka ng tapat at totoo. Yung hindi ka mag-iisip kung niloloko ka. Kasi kapag araw-araw, gabi-gabi, iniisip mo kung niloloko ka ng partner mo, then it's not worth it. Bitaw ka na dyan kasi you'll be toxic. What you're doing to yourself is toxic. And the relationship will eventually be toxic. So, bago pa dumating sa puntong yun, you have to heal. You have to get out of it. Or, hanap ka ng mga healthy activities. Mga healing activities. Yung mga lugar kung saan pwede mong matagpuan yung taong mamahalin ka ng tapat, totoo, wala nang iba. Yung pag nagmamahal, stick to one, hindi yung parang kape na 3-in-1. Yung tipong parang sirang electric pan. Oo, hindi lumilingon sa iba. Yung ipapakilala ka proud sa kanyang mga magulang, sa pamilya niya. Yung walang itinatago. Ganun. At buti na lang talaga hindi mo na ipakilala sa mga magulang mo. Imaginein mo, no? Ang hirap kaya magpakilala ng jojowain sa pamilya or ng jowa sa pamilya. Yung parang sugal siya. Oo, ano ba yan? Parang yung bagong pakilala na naman. Aalamin na naman yung mga favorites nito. Ano yung mga hindi kinakain? Para yun yung hindi hahain. Ano yung mga ganon. But it's part of life. It's the journey. Hanggang sa matumbok mo na talaga yung tamang tao para sa'yo. So, yeah. Trusting someone is not very easy, but if the person is right, he's gonna earn it. And you can't really tell who is trustworthy or not. You just have to trust yourself that you know what to do kung hindi na siya katiwa-tiwala. Again, hindi mo dapat bilhin ang produktong may defect o serbisyong alam mong may bahid ng panloloko. Sa mga kabisyo po natin out there na gustong mag-share ng kanilang secrets, share to me, rakitara@gmail.com. I gotta say, BRB as in Bathroom Break. You're still with me, DJ Raki, and you're listening here sa station number 1, 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Grace sa Secret File. Kailangan pa bang i-memorize yan? Radio Basic!